Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Ay, naantok ka, no? Naantok ka pa ba? Oras natin, mga kabisyo, sa buong Apollo. We get 29 minutes after 8 o'clock in the evening on a beautiful Tuesday evening, mga kabisyo. Ay, bukas nga pala, mga kabisyo. Inimbitahan kasi namin yung mga Olympians. Bukas nandito sila. Nako, dito sa may CCP, sa may Aliw. Iikot sila kasama si Carlos Yulo Pascual. At iba pa yung mga Olympians po natin. Yan. So, salubungin po natin sila. Anyways, Manong Driver, maraming salamat sa pakikinig. Oy, batiin ko lang nakikinig sa atin. Maraming salamat sa Grab driver na masugid na nakikinig sa 90.7 Love Radio, si Rahimen Langas. Sir Rahimen, boss, pwede bang pakis? Salang, smack sa gums. No. Ay, nako mga kabisyo, eto na, hindi na natin patatagalin to. Masarap pag-usapan to, tang! Viral ang video ngayon na kumakalat sa social media. Ito daw ay tungkol sa Starbucks Kalayaan Makati Avenue. Oh no! Ito yung issue between sa nanlilimos, sa manager tsaka sa customer. Kasi para according sa kay Marites, hinaras daw ng namamalimos yung customer, kaya natakot. Tumakbo doon sa loob ng counter na kung saan yung pag pumunta ng Starbucks yung mga gumagawa ng kape. Yan, doon sila tumago, doon sila natakot, tumakbo eh. Tapos, nag-demand yung customer, English eh. Naprotektahan daw sila dapat ng manager, kaya nagalit naman si manager kasi pinapaalis sila doon sa loob kasi ng counter kasi hindi nga makapagtrabaho yung ibang empleyado dahil nandun sila nagsisiksikan. Mabira naman Ito masarap to logican, tang. Tang! Logican na natin to, tang! Ay, ano pang hinihintay mo, kalbo? Banatan mo na yan! Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, kailangan pa bang i-memorize yan? Well, basic human instinct po. If you are in danger, you will seek for shelter. Tatakbo ka po for your safety. Naiintindihan po natin yan sa side ng customers. Dahil sa takot, napatakbo sila doon sa counter and they seek refuge. Para sa akin, wala namang problema doon eh. Kasi no-brainer yun eh. Again, human instinct po yun. Pag ikaw po ay, halimbawa, ikaw boards. Diba? Pag nahuli ka ng misis mo na may nag-chat sa'yo na babae, anong instinct mo? Anong instinct niya, tang? Ay, basic! Sasabihin niya, kay kumpare yan, ginamit kasi ang cellphone ko. Sino sa inyo ang gumamit ng ganyang palusot? Diba? Well, mga kabisyo, ganito lang yan. Logican po natin. Ang mga naging mali po ng customer is naging feeling entitled lang po sila na porket sa customer sila, di ba? Trabaho ng manager na protektahan sila. Una, hindi ka pwede basta-basta pumagitna kung hindi mo alam yung kwento. Kaya may mga umaawat na tang? Nasasaksak! Para sa Tama. Yun ba? Ang misconception kasi na customers is always right ay may mga negatibong epekto din po. Ang mga customer ay maaaring abusuhin ang kasabihang ito, nagiging demanding at hindi na makatwiran dahil alam nilang palaging papaboran sila. Well, eto naman mga kabisyo, sa part naman po ng manager. Ang mali niya rin po, nagpadala siya sa kanyang emosyon.
nakipagsigawan din siya sa customer na humihingi lang naman ng shelter for their safety. Ito ay dapat matutunan din, di ba? At bigyan din pansin na kung paano i-handle yung mga ganitong sitwasyon. Ang panghuli, dapat meron pong security guard. Oh no! Diba? Yung establishment, huwag tipirin. Diba? Para sa mga ganitong pangyayari, kaya naglakas loob po yung namamalimos na sugurin yung customer dahil alam niya walang CQ eh. Parang ikaw, Cole, diba? Pag wala si misis mo, malakas loob mo gumawa ng hokus-pokus. May tanga ako, hindi. Malakas ang loob mo, kumarengkeng. Ay, naku mga kabisyo, ang bilis ng oras natin. We gotta say goodbye. Thank you so much. Hope you guys did have a great time. I have a very long day. Alam ko ikaw din meron, so time to relax, take a deep breath, and don't worry dahil susunod na ang programang magpaparelax sa'yo. Pero paiinitin din ulo mo. Oh, no. Ayan, programang Rocky's Secret Files. Siyempre, kasama po inyong basa princess na si Rocky Terra. Kaya kung ini-invite ko yung mga kabisyo po natin dyan, kung meron po kayong mga top secret na gusto nyo pong i-confess, gusto nyo pong sabihin, pwede po kayong tumawag kay Rocky Terra. Diba? So, we will make your identity safe. Ayan. Tatakpan namin kayo ng stocking sa mukha. Alright, whatever you are facing right now, pagsubok lang yan. Ilipas din yan. Remember, whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!